Hindi raw ipinag-utos ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Año ang pagbisita ng mga alagad ng batas sa mga community pantry na nagbukas sa iba't ibang dako ng bansa. Ito ang nilinaw ng kalihim sa kanyang pahayag matapos ilang insidente ng di umano'y profiling sa mga organizers ng community pantry sa Metro Manila ang isinagawa ng mga pulis na nag-viral sa social media. Makikita sa naturang Facebook post ang isang form na pinasasagutan umano ng kapulisan sa mga nagpasimula ng pagtulong sa mga nangangailangan. Kabilang sa mga hinihing information ay ang pangalan, edad, tirahan at maging ang Facebook account name. Ayon kay Año, ang pagtatayo ng community pantry ay bahagi na raw ng bayanihan culture ng mga Pilipino at hanggat wala itong halong politika ay marapat lamang na suportahan. Dahil daw voluntaryo, hindi rin daw dapat pigilan ng mga kapulisan ang pagsasagawa ng mga ganitong mabuting aktibidad liban na lamang kung mayroon ng nalalabag na mga ordinansa, lalo na yung mga nakapatungkol sa COVID-19 prevention gaya ng social distancing protocols. Maaari lamang daw magtungo ang mga pulis sa community pantries kung mayroong nangyayaring paglabag sa batas, reklamo buhat sa komunidad at kung hinihingi ng mga organizers ang kanilang tulong. Pagdating naman sa pagkuha ng barangay permit, dapat umanong makipag-ugnayan ng mga organizers sa kanilang barangay government kung ito nga ba ay kailangan pa. Samantala, binatikos naman ng maraming netizens ang di umano'y ginagawang red tagging sa mga community pantries na pakanaraw ito ng mga makakaliwang grupo. Ang Aurora Provincial Police Office naman nag-post sa kanilang Facebook page para balaan ang mga kababayan natin na huwag umanong magpaloko sa mga nagtatayo ng community pantries dahil paraan lamang daw ito para galitin ang mga mamamayan. Tinanggal naman na ng Aurora PPO ang naturang Facebook post matapos umani ng batikos mula sa mga netizens. Justin Dizon, CLTV News.